Mayong hapon mga kapuso, welcome sa GMA Regional TV Interviews. Karong hapon ato makauban ang bagong spokesperson sa Coast Guard District Southern Mindanao nga si Coast Guard Lieutenant Jasmar Dasas. Sir, mayong hapon o welcome sa One Mindanao. Thank you for inviting us, sir. Magandang hapon po sa lahat. Alright. Sir, kumusta ang atong gihimong pagpangandam karon sa nagkaduol nga Holy Week? Yes, sir. As of now, sir, no, for the information of everyone, meron po tayong personnel, sir, na more or less 500 po na tao. Nakakalat po yan from Jensan, Sultan Kudarat, and then Sarangani Province po, sir. Right. Sir, ano yung maibibigay nating tips para sa ating mga kapuso or sa mga beachgoer natin pag nasa isang resort sila, ano yung unang titingnan or i-check dapat nila? Unang-una, sir, tignan niyo po muna, sir, kapag andun po ang ating Coast Guard. Pangalawa, kapag yung ating resort is may mga lifeguard. Tapos lagi po nilang tandaan, sir, wala pong malakas sa tubig. Lahat po, sir, is prone po to accidents. So kahit anong mangyari po, sir, kahit simpleng paglalaro nyo lang sa dagat, is nagkakos po tayo ng accident. Alright. No, kung mayroong kayong napansin o nakitang nalunod, huwag po yung mga nagpapanik. Lagi pong tandaan, kaya po namin sinasabi na kung may Coast Guard o lifeguard dyan, sila yung unang-unang yung pupuntahan kapag may nangyaring ganyang insidente. Kasi kung hindi ka po relax, yung state mo, mawawala na po sa passing. Kumbaga, segundo lang po kasi yung inaano natin yan ang yung pagitan ng oras para may salba yung isang tao. In short, sir, gaano po kahanda ang ating mga personahe sa pagresponde sa anumang mga emergency? Nakahanda po ang ating Philippine Coast Guard, sir. Simula pa po nung last year, December. Actually, sir, we have formulated a team na po, sir. Dahil po dito, meron tayong si QRT, Land QRT, tsaka MDRG, sir. Full alert po ang ating Coast Guard, sir. Lalong-lalo na, sir, sa panahon natin ngayon, di po talaga pinapayagan yung mga uwi-uwi na yan. So, kailangan po nating nakastay lang po dito. 24/7 po sa ating mga opisina at sa area natin. Alright. For sure, daghang nakatunan ang atong mga kapuso karon. So, thank you kayo, sir, sa imong gihatag nga higayon.